Nainip kami ni Love. So, ano pang gagawin namin? E di mag-let's go kami. Punta kami sa Jungle Base Grounds. Siyempre, dito tayo sa Abacan Bridge. Mula sa ating tirahan, diretso lang doon. Papunta dyan sa highway. Yan yung rotonda sa may Santo Cristo. Dire-diretso lang. Ito yung pinakamadaling daan. Okay, so, alalay lang sa pagmamaneho, lalo na sa mga rotonda. Dire-diretso, papuntang Santo Domingo. Nandito na naman tayo sa isang rotonda. So, itong Jungle Base Grounds na to, nandun to sa Smash, yung gym dati. Okay? Hindi ko alam kung operational pa yung gym. Pero pupunta tayo doon sa may bandang Telebastagan. Ayan, no? Nasa Telebastagan na tayo. So, andito siya. Diyan sa may kanan dyan, meron na actually parking dyan. No? Yun, no, yung mga tarpaulin ni Mayor. Mayor! Okay, yan. Pwede ka lang pumasok dyan. Pero dito kami dadaan. Okay, kasi first time namin pumunta dito, hindi talaga namin actually alam. So, dyan yung entrance ng gym. I think operational pa sila. Pasensya na sa maruming windshield. At dito sa likod yung parking at papunta sa ating pupuntahang Jungle Base. So, yan, no? Ang daming sasakyan. To the left, coffee. To the right, fitness. So, ayan. Yan ang ating entrada. Nandito na tayo sa entrance ng Jungle Base. Dito sa may likod ng gym nila. So, ayan, no? Kung makikita nyo, ang ganda-ganda ng concept. Ang luwag-luwag ng lugar. So, parang hindi mo akalaing may ganito sa gitna ng syudad. Ayan, medyo marami ng tao nung hapon. Okay, yan sila. At ayun sila nakaupo. Siyempre, shoot muna tayo para sa ating content. Ayan, no? Jungle Base Grounds. Alam ko kila Mayor to kasi alam ko kila Mayor tong lugar na to eh. Mayor! Binoto kita, Mayor. Alam mo na. Okay? Yan, alakan. So, order namin nila, binintay namin at wala, nandyan na, oh. Ayun yung order namin. So, si Love nag-coffee siya. Ako naman, gano'n lang ako. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa drink kong yan. Violet, mo na. Okay, so, parang healthy drink yata ito. Sparkling drink yata itong nabili ko. Tapos nung kay Love, kung di ako nagkakamali, white chocolate mocha yan. So, yan, oh, meron din silang slice ng carrot cake. Ang ganda ng presentation, no? Tapos tignan nyo, chunky. Sa taas at sa loob. Tapos may potato wedges din dito, oh. Ayan, oh. Okay, may mga garnishing siya, no. So, ano pang ginagawa natin? Ayan, actually si Love yun ang libre sa akin dito. Ayan, nababanatan na namin. Okay. So, yung order ko yung violet, ayan. Refreshing naman siya. Masarap siya. Okay. Tapos si Love, dun siya sa coffee, ayan. O, syempre, titikman din natin yung kay Love. Gusto ko yung coffee rin nila dito. Talagang may palo hanapin. Palong-palo. Hamo na! So, ayan. Tapos ating tikman yung mga drinks na yan. Okay sila. Babanat naman tayo ng carrot cake. Okay, si Love nung isang araw nag-bake siyang carrot cake. Masarap. Pero dito, goods din dito. Magaling din yung bakeries nila dito. Malambot siya. Tapos moist siya. Tsaka chunky siya. May mga texture sa loob. Okay, so yan. Ito naman yung ating potato. Okay. Yung potato nila, distinct yung flavor niya. Okay, pero masarap siyang eterno siguro sa sandwich. So, dapat pala umorder kami ng sandwich. Ayun yung kanilang cafe. Diyan ka order. Ganito naman yung itsura ng Jungle Base pagka gabi na. Ayan. Ganda rin yung area, di ba? Magandang mag-relax yan. So, pauwi na kami. Ayun ang bahala dyan. Let's go!